Hi, Luxers! So, kaya tayo ngayon dito sa ating third floor. Ito ang itsura ngayon ng ating third floor. Ay, hindi na talaga siya masyadong maayos pa sa ngayon. Pero, nawala naman na yung mga, hindi pa na nawala, dito pa rin pala yung mga kalat natin. Hindi naman siya kalat. Well, ito yung mga paper bags namin na pinagawa. So, ito ngayon yung bago namin paper bag. Yan, Bagtalks by Luxoline PH. Okay ba yung design? Mala marmol yung style niya. So, nagpagawa ako ng tatlong sizes. Small, medium, and large. Ayan siya. So, dito ngayon nakatambak yung mga paper bags kasi sikip na dun sa store natin. Tapos, ito yung ibang mga tambak namin dito sa bahay kasi sobrang sikip na dun sa stock room namin sa baba. Then, ito yung ibang mga bags natin na hindi pa namin nalilipat. Do, konti na lang naman to. Yung iba nasa store na talaga. Ito naman yung mga maliliit na paper bag natin ng Bagtalks. Ayan. So, dito muna natin sila itatambak. Sa third floor. And hindi rin naman namin masyadong nagagamit or napupuntahan itong area na to, guys. Kasi most of the time, si B nasa kwarto lang namin, tas yung mga bata dun sa study room nila, at saka sa room namin, dun sila kalimitan nagpi-play, tsaka sa baba nanonood ng TV. Eto pala yung dating paper bag namin. Yung kauna-unahang paper bag na pinagawa ko. Ayan, this is yan, so Luxoline PH nakalagay. Color white lang siya na plain. Yan, tapos eto na siya ngayon for our third branch. So, now ayusin ko tong isang spot dito para dito na lang ako mag-shoot kada mag-vlog ako para hindi na dun sa baba, para at least hindi rin ako masyadong maingay doon. Kasi usually, tulugan na sila. Itong ganitong oras, natutulog na sila talaga. Ako na lang yung gising, tsaka si B. So, tara guys, samahan nyo ako. Samahan nyo ako na Ano kaya magiging kalalabasan nitong na to? Mapaganda ko kaya? Kasi dati dito ako nag-shoot, pero parang hindi ako nagagandahan. So, tingnan natin kung may magagawa ako. Let's go! Malaking Gucci box dito. Pinaglalagyan ng sa cloth ko, yung Gucci hat na binigay ni Madam. Madam ayaw magpakilala. Yung gift niya sa akin last year. So, gamitin natin siya.
Ito yung mga props ni na LP, Joanna, pag nagpipicture sila ng mga products. Try natin hiramin. So, what do you think? Pwede na, no? Ganyang style. Ginawa kong gulong yung Gucci. Well, mayroon ako nakikita dito, guys, na bulaklak. Kunin natin. And here. Isa pa. Ayan. So, mumamalaan tayo dito. Humahalaman. So, what do you think? Carry bells? Pinipimples ako. Alam ko na, kuha tayo ng unan. Para naman medyo makulay yung ating setup. Tayo ng unan dito. Pink, purple, and kulay. Gold. Tayo ng gold. Yan. Sige. Let's go. Dilim. Diba? Tulog na sila. Ako na lang mag-isay. Let's get it on. Matay. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 Pawis na pawis ako. Ang hina kasi ng aircon dito. Hindi kaya ng aircon yung palamigin itong buong area. Kasi wala kaming pintuan. So, walang harang. Kaya yung lamig, yan, pupunta ko saan. Kaya hindi niya napapalamig talaga itong buong third floor. Kaya mainit. Kaya hindi ako makakapag-vlog dito kapag araw or umaga. Kasi ang init-init dito sa taas talaga. So, most of the time, mag-vlog lang ako dito kapag gabi. Para hindi sobrang ganun kainit. Grabe, hinihingal ako. Ang pimples ko. So, now, ayan na guys. So, simpleng setup.
Tapos, so alam nyo na, kapag ganito yung setup ko, yung gitna malinis, okay. Then yung paligid, magulo, makalat. Kaya, imagine nyo na lang na hindi nyo alam na may kalat sa paligid po, ha? Ganun ang usapan natin, guys, ha? Please, wag nyo ako i-bash. So, yan. Okay? Hey. Testing nga natin. So, testing. Tinanggal ko yung ibang mga kalat dito sa gilid. So, for now, eto na lang muna. And, let's try. Hello, Luxers! Welcome back to my channel and welcome to our new... Wait, mali. Hello to the left, hello to the right. Welcome and mabuhay. Oh, diba? Pwede na, Luxers! So, may bago na tayong spot. So, now, ayan. For now, dito na muna. Since hindi naman masyadong market dito yung mga bata. So, feeling ko, safe naman tong mga pinagdalalagay ko dito. Kaya, solo natin tong area na to. Especially kapag gabi. So, makakapag-focus ako pag mag-vlog ako. Especially like this one. Thank you so much for watching. Grabe, sobrang napagod talaga ako. Okay na to. Saka na lang natin i-improve. So, for now, ganito na lang muna. And see you again in our next vlog. Bye-bye!